Hey Siri, Ano man? can you show me where is SM? Char, tapos dalawa lang gud ang SM sa Davao. O sige, ipakita ko sa'yo kung saan magdaan papuntang SM. May makita ka na kanto dyan sa left. So mag-ikot ka dyan. Okay, very good. Tapos merong dog dyan, yung color brown. Okay, mag-iwas ka sa kanya, tapos mag-right ka. Very good. Tapos nasa SM ka na. Thanks Siri, you're the best. Char, okay lang. Huwag ka magsabi-sabi ng ganyan. Siri, Ano man? where is the nearest hospital? Char! Ka-OA, uy. Dagom lang good yan. Huwag ka mag-iyak-iyak dyan, uy. Punta ka dyan ng hospital. Kung magbili ka na pala ng bagong damit, bakit mo man yan tahiin? At saka bakit man violet ang ano mo, hilo mo? Wala ka iba? Oh my god, I'm craving for coffee. I need to have coffee. Hey Siri, Ano can you man? tell me the ingredients of caramel macchiato? Okay. First, mag-prepare ka ng mug. Tapos, magkuha ka ng kutsarita. Tapos, magtayo ka dyan sa ginaupuan mo, magpunta ka sa kusina, magkuha ka ng 3-in-1, ka-OA mo, uy. Caramel macchiato, Jod. Hey Siri, Ano man? Okay, can you just tell me where's the nearest Starbucks? So, i-push mo, Jod. Kailangan, Jod, Starbucks. Ni Jod. Kamahal-mahal good niyan. Magtipid ka, uy. Wala ka na kung pera. Alam ko, nag-research ka kapon sa Google kung magkano ang down ng kapa. Huwag ka na magsige gastos. Siri, you're not helpful. Char, sige English, oy. Tapos casing nga ang props. Charot. Hey Siri, Ano man? can you set the alarm at 7 a.m.? So, mag-YouTube ka ngayong gabi, tapos hindi ka pala confident na makagising ka ng maaga. Tapos, anong gina-expect mo na hindi din ako matulog? Kailangan ko rin good mag-sleep. Cellphone lang ako, pero kailangan ko rin mag-sleep. So, hindi ako magtulog para gisingin kita. Huwag ka magbuntak-buntak dyan. Hey Siri, Ano man? can you please text my mom? Ano man sabihin ko? Okay, can you please tell her, meet me up at Jollibee 7 p.m. because I'm hungry. I want to be with you this dinner time and please don't be late. Ha? Ulitin mo daw. Okay, I'm gonna say it again. Okay. Hi, Mom. Please meet me up at Jollibee 7 p.m. Ano yung ginasabi mo? Hindi ko lagi magets. Yang Siri, yang sabihan mo si Mama Be na magkita agad kami sa Jollibee ngayong gabi. Magsabi ka sa kanya na 7 p.m. Tapos sabihan mo rin siya, Ben, na huwag siya magsabi-sabi na malate siya kaya gutom na ako masyado. Tapos, magkain kami sa Jollibee so huwag siya mag-late, okay? Tapos sabay kami mag-uwi. Okay na? Okay, isend ko na to na message kay Mom.